Hello, magandang umaga at ayan, kamusta po kayong lahat? Maingay ba lang ba? Medyo inay lang po ang tigil.
Hello, mega shout out to you, Nathaniel and Natalie. Tamsak, maraming salamat sa papasok dyan. Sis Nathaniel. Ang bilis talaga ni Sis Nathaniel. Dalawa kayo ni... Sino pa nga yung dalaw sa akin na... Ni Leah Mex Vlog pala. Oh. Nagre-regla kasi ngayon yung channel ko. Kaya talaga mag-love. Tamsak na guys, sapat. Dito ako sa loob guys, malamig sa labas. Ayan, salamat sa iyong pa-tamsak dyan, sis Nathaniel and Natalie. Habang ako'y nag-i-edit ng ating ipipremiere. Ayan, mega love shoutout pala sa gumawa ng aking thumbnail. Ayan ate, maraming salamat sa thumbnail na napakaganda. Pink na pink talaga te. Ayan, fair lang sis, salamat sa iyo, sis Netanil. Ako'y mag-check muna sa FB. Sige, sige, sis Netanil. Ay, bakit may ano ka pala? Sis, ano, Netanil. Buti na lang hindi ako binigyan ng maraming trabaho ni General. No? Ikaw pala ngayon yung checker, sis Netanil. Salamat sis Netanil na. At ako'y habang nagla-live, nag-edit na. Nahiya kasi ako mag-share doon sa ating GC, ano, sis Netanil. Kaya, on your face, let me know what you need. Ignore nyo na lang yan yung ano, freezer namin na maingat. Hindi talaga siya. Kasi pag doon ako guys sa labas, grabe, super lamig talaga guys. Kaya dito na lang muna ako magtago-tago sa labas. Your life, me to touch a heart, say you touch me for a moment. You say nothing. Nakakaantok guys. Ayan, mega mega low shout out to you, Belly Zinari, Daddy. Hello, Mami. Tamsak na. Salamat sa patamsak mo dyan, Daddy Belly Zinari. Ayan, kamusta ka naman, Daddy Belly Zinari? Pasensya na kayo ha, hindi na ako masyado updated doon sa ating GT. Kasi nakafocus ako minsan sa Premiere, tapos minsan wala din akong net, gawa na maalis kami ni Amo. Kaya yun, di ba? Ay, wala ka pa palang jacket, Daddy Belly sinabi. Bigyan ko na ang jacket si Daddy Belly. Wait lang, Daddy Belly ha. Bigyan kita ng jacket. Wait for a while. Wait a minute. Hatin mainit. Wait a minute. Hatin mainit. Ayan. Nilaban ko kasi Daddy Belly sinabi ang mga jacket. Kaya ito, wala ka jacket.
Bakit ganun guys, no? Pag sa StreamYard, hindi ka makapagbigay ng jacket. Pero pag sa direct, nakakapagbigay ng jacket. Kita, floating talaga. I don't understand the feeling so bad now. Ayan, mega mega love shoutout to you, Micah Angel, you vlog. Thumbs up Dante. Salamat sa pa-thumbs up po dyan. Ayan, bibigyan ko kayo ng jacket at Micah. Gusto mo pang umakyat eh. Hindi ka ba busy? Ayan, Mami. Hello, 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 hello. Mega love shoutout. Naririnig mo ba ako, Daddy Belly? Kamusta kayo? Ayan, medyo naglo-loading na naman ako. Nakakaloka. Salamat, Mami. Love you. Welcome po, Daddy Belly. Patamsak ako, Premier Mami. Sige, sige, ibaba mo dyan, ano, Daddy Belly. Tamsakan natin yan. Ayan, love, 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 love din, Daddy Belly. Sa Mami and Daddy nating JC, si Daddy Belly na nakikita kong dumadalaw sa akin. Sana all. Hindi na ako dinadalaw ng iba. Charot. Kamusta naman si Mami? Uy, dato na ni ba? Dato na ni. Asa naman ang dato di Daddy Belly? Uy, Daddy Belly. Kamusta naman imong ano? Kamusta naman? Kung dato na ko Daddy Belly, dili na ko mag-YouTube. Charot. Dili pa jud ko dato Daddy Belly. Uy, basta ikaw Daddy Belly, dato na ka ba? Guys, pakitamsak naman po ng binaba ni Daddy Belly sinabi ng prepare. Ate Maika, pakitamsak. Tamsakan ko na to Daddy Belly sinabi ha sa akin. Check lang baka yung main account ko paano. Ayan, Daddy Belly, pang 65 ako nagtamsak ha. Ayan, tamsak. Ayan, itamsak ko pa din to yung isa Daddy Belly. Yung si Kate Competente. Ang aking alagad. Pero malulubat na talaga to Daddy Belly. Ayan, tamsak na din. Bayaan mo sila, Mami. At importante na ako ni mo permi. Ay, wow. Sana all. Oo nga, no. Kamusta naman doon, Daddy Belly? Kamusta naman yung GC? Okay pa ba? Gumagana pa rin? In-ignore ko kasi yun eh. Oo nga, no. Pero pasensya ka na, Daddy Belly. Nagla-live ka pa rin ba? Pasensya ka na ha. Hindi ako nakakagana. Totoo kasi minsan wala akong net. Ayun. Pag hindi online talaga ako dati, wala talaga. Ayan, Ate Maika, baka naman hindi kayo busy dyan si Netanil. Tamsakan nyo naman ang binaba ni Daddy Belly na premiere. Ang one and only daddy namin sa GC. Ayan, Daddy Belly ha, baka gusto mong sumali sa mga premiere-premiere. Meron ako mga premiere-premiere dito. Ayan, thank you so much po sa aking 4 million viewers in the house. Agdan! Uy, aakyat talaga. Aakyat pala to si Taglite ha. Agdan, ayan. Aakyat ang aking BFF. Umakyat ka na dito. Kuya Timayka, patamsak naman ang premiere ni Daddy Belly sinabi. Bakit ganun? Hindi ako makapagbaba ng hagdan. Hala, hala, patay ti. Hindi ako makapagbaba ng hagdan ti. Anong nangyari ti? Hindi ko ma-post. Hindi ko pala mak-paste. Ayan. Diyan na ba?
So, naku, may maingay na naman dito, te. Parang andyan sila. Ayan, naririnig ko. Ayan. Dato na unta ko, mami, ang problema, mami, gihapak ko ni mami bills, nagdambura di ay kuhi, atay gusto na ko matulog rato. Wala na dili na ko katulog. Taga mo, Daddy Belly. Ayan na, ati may kang hagdan mo. Hoy, asa si Purloy. Ayan na, may hagdan na. Umakit ka na, ate. Guys, maingay na naman ako dito, guys. Kasi may kasama ako. Ayan na naman. Hi, Te! Kamusta? How are you? Ayan na, may na ako hagdan. Tatutunan ko lang yung pinapanood ko. Sige, Te. Sandali lang. Guys, malapit na tumatapos. Mag-mute ako. Alam nyo na, kasi andito na naman. Dito na naman to si Mary. Ang ingay na naman kasi bunganga nito eh. Basta ako kung andyan kayo, andito lang din ako, mami. Oo naman, Daddy Belly. Daddy Belly, sabihin mo lang sa kung gusto mong sumali sa mga premiere. Meron akong premiere. Hala, kagwapa anak niya, mami. Oy, pa-regards ako niyan, be. Naara naman ka, Daddy Belly. Oy, gwapa daw ka, Ate Maika. Nag-live ko, pre. Kay ilabi ako ka-daw sa side. Sino man yung pagkaon? Pwede makaon? Sino may pagkaon? Di man mo na, pinalit man ako. Di man lang sila natin. Sino ba may tinapay? Silawit din. Burgan man na ay. Silawit ka! Alam mo naman, pag-ditch ang gitna. Lami man ng tinapay, ano siya, cookies, pero ang ditch. Kain tayo, guys. Ate, kain. Hi, co-host, regards sa'yo. Hoy, co-host, pansinin mo naman si Daddy Belly, oh. Ka-JC natin to, eh. Bahala ka dyan. Ayaw ko mamansin sa'yo. Hala. Hi po. Kumusta kaya? Nanonood ako. Wait lang. Adik ako sa palabas ako. Ang sayo ay akin. Nanonood din ako niyan. Ano nangyari, te? Puntahan mo ako. Na. Left. Wala. Ano nangyari, te? Talabas na si ano eh. Co-host, regards daw sa'yo, sabi ni Papa Bills. O yan. Hello sa'yo, Mama Bills. Mommy Bills. Ayan, Mommy Bills na lang yung tawag ko sa asawa mo, Daddy Belly, ha? Sige, tuloy lang dyan, co-host. So, nanonood dyan eh, wag niyo munang pansinin. Umakyat pa, no? Tapos manood lang din naman. Sarap yung piktusan nito ni co-host, no? Kain tayo, Sandali lang Mami kasi Bills. patapos Mami na. Bills pala to. Adik. Kaya tamsakan mo naman yung binaba ni Daddy Belly na ano, na premiere te. Mamaya, pagkatapos mo ano. Natamsakan ko na, tinatamsakan ko na. Guys, kain tayo guys. Dinalahan ako ni kumpare ng pagkain. Kaso ang tamis naman. Pag dates kasi guys sa gitna, parang siyempre nakakasawa na dito. Masarap yung ano niya lagayan, pero pag sa gitna, meron siyang dates.
Mami, dyan ka lang ha, magrenda muna ako sa mga mami natin. Sige, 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 sige. Salamat. Alam mo, nalilito ako kung ang humahawak pa na niyan, si Daddy Belly o si Mami Bills. Damgulan di ay Daddy Belly ang imong ano. Dato na unta ko mami, ang problema mami, gihapak ko ni Mami Bills, nagdamgura di ay ko. Atay gusto na ko matulog. Wala na dili na ko katulog. Oy, pastilan lagi. Nagdamgo di ay kagalit Daddy Belly. Oy, mao jud na Daddy Belly kay ako ang magdamgo magani akong ano, lovers. Ginahampak man na nako. Kay kalaway ba magdamgo ba ang mga lalaki guys no kay pag ano man tawag ba. Murag ano ba, murag basta basta dili yan mo na ginahampak man na akong bana oy. Pakuratan ko na siya ba. Ang gym din guys, kakainin ko lang yung mga gilid nito tapos yung din, itatapon ko. Bilisan mo na dyan po, host. Tapos, ano ha, kwentuhan mo ko. Nanonood din ako niya ng ang review ay sa akin. Dalawa lang pinapanood ko guys, yan, tsaka yung probinsyano. Kasi noon, hindi ko pinapanood talaga yung probinsyano kasi parang nauupihan ako. Pero ngayon parang okay na siya. Malamig kasi guys sa labas, kaya dito ako sa loob. Kasi medyo maingay dito yung freezer na. Alam mo guys, oh, gets yung sa gitna. Ah, di ba? Tre, kito na lang nina ako ang gilid, kagilid. Ama kayong ano, naganahan ko. Ang tunga na ilabay, di. Tagang. Lami, murag ano ba? Murag, bukit. Dili man jud sa tamis, pe. Hmm. Pahinaan mo na kita ha, kasi ano, mag-x-ray kami sa pasyente ko. Sige, sige, sige lang. Ay, busy ka pala, te. Okay lang, ano ka ba? Busy pala yun siya, guys. Kasi ano, basta yun na. Basta yun. Hindi pa pala ako nakapag-upload ng ano ko. Uy, uy, ali diri.
Ayan guys. Mag-mute muna ako guys kasi nag-pray sila ha. Ayan, diha alam mo guys ha, nagpatutoy ko sa mga baby diri guys. Wala biya ni problema iyang inahani guys, maski makita ni dayo sa akong live. Kato nag-live man ko guys no. Nya ingon ako sa iyang amo ba ni o ayaw kay nag-live sa ko, nya wala daw problema. Pero dili lang jud pakita kay baby ma. Nagtutoy siya guys. Adlaw-adlaw, madiri lang ka ha, mag-anhi ka diri ha. Kay bantayan ka ni Nani the second. Si Poldoy. Ang gamatoy nga di, kini. Nagutom dito ka, bibi. Wala na siya katutoy, pre? Wala na siya katutoy pag giikan nyo sa inyong balay? Paglakaw nyo? Hmm? Alagi gutom nyo siya, pre. Sila lamang gani ka minutos. Ha? Ay tulog di ay paglakaw ninyo. Hmm? Mao di ay pagbugtaw niya, gutom na. Gutom na ang among baby. Uy, dasig-dasiga diha kay nahulaw na biya ko magkuha kape dito sa sulod kong ara sila sulod to. Oh, Ang ingay mo. ate. Yes. Oh, ang basta na kinunsad ang baso, basta dili lang baso niya. Kaya nagpatutoy ko sang baby. Pero dili na ko pakita. Nagtutoy ang baby. Kamusta na pasyente mo, te? Okay na? Kakatapos lang mag-x-ray, ayun, monitor pa din. Hmm. Pero alhamdulillah, okay. Nakakatakot mo pala yung symptoms din, no? Konting medyo ano na rin naman siya. Naka-recover na rin siya kahapon. Dapat pagtulog siya, di matulog ka din para makapagpahinga ka. Alam mo, te, hindi kasi basta-basta tulugan na lang kasi hindi porke tulog siya, okay siya. Minsan, yung oxygen niya bumabagsak. Minsan naman, bigla-bigla na lang siya nagigising, tapos bigla siya nahirapan huminga. Eh, paano kung tulog ako? Katulad nung nakarang araw, bumagsak yung utosat niya, naging 29. Nangitim na siya. Hmm. Gising pa ako sa lagay na yun, ah. Parang ganyan, no?
Ang ano kasi sa kanya, pag bumagsak yung kanyang ano, yung kanyang oxygen, tulad mo. Speaking of the devil. Okay. Saglit lang, te. Ayan guys, kamusta na kayo dyan? Ang ginagawa niyo? Hello, te. Kain tayo, te. Sige lang, te. Ako nga, te, wala pa akong breakfast. Wala pa akong lunch. Ilawan. Magdi-dinner na, wala pa akong dinner. Tig-agin mo, pre. Ilawan, sa libak. Uy, meron akong ano din. Meron din akong premiere, te. Kailan? Saan? Oo, dito ko na lang inaano yung oras ko eh. Kaya nga ito libangan ko lang, pampatanggal ng stress. Grabe ang stress talaga. Lalo na kagabi ay naku. 24 hours halos wala akong tulog. Matulog ka eh.
Ay, hindi ka pala makatulog kasi maano yung pasyente Ha? mo. Hindi ka pala makatulog kasi maano. Sabi ko mag-request ng mas bago, eh wala kasi maliit, sabi ko. Free ka ba mo? Ihatag na lang siya mga sa lakit. Uy, ito siya, ganahan siya, dili. Na, di mag, na, kay ano, tawag ni nang, ano ba? Murag ano pa ko? Pili-pilion pa ako mga on. Sabi ko ba, May nangyari ba buti, buti nga. ano? Buti nga, sinabay ko ngayon. Yung premier choco tsaka agapi. Mm. Yung, Sabi ko pa, nakakatawa pa kasi yung slot ko is 6:30 sa team premier. Ngayon, tiningnan ko doon sa agapi, meron ng tao. Talagang piniim ko si General, sabi ko, may slot pa ba na iba? Buti meron pa, 8:15. Yun, nagdali-dali din ako doon sa agapi, 8:15. 2 beses ako mag-my turn, sabi ni si City. Sis, isang my turn lang. Kasi nagmamadali nga ako, kasi baka maunahan ako. Hmm. Oo, hindi kaya nga dinalawa ko. Alam kong isang hindi nga beses ako din talaga nakafocus mag-my sa ano turn. kanina. Kahit sabihin kong gusto ko man magdot-dot, kaso nagsabay talaga yung nahihilo ako sa antok. Tapos, nakamonitor pa ako sa pasyente ko. As in, antok na antok talaga ako kanina. Sobra talaga yung ano ko, down na down talaga ako kanina sa ano, stress ko ba? Ay naku, umiyak nga ako gabi kasi Kaya, naawa ako sa kanya. Parang yung sakit na tapos nararamdaman sabi niya, mo nga, parang di ba, ano kita, imi-miss call kita pag ano, timing bin huling, ano na din, nandun pa kaya ako sa taas, puti nga nag-ano na, di ko pero hindi alam, kasi baka ano, naka-ano na to. ang akin lang naman nun, in case lang naman baka ako hindi ako magising, eh hindi ko pa na-set yung 2 premier sa 2 team ko. Kaya sabi ko, te, baka pwede mo ako miskulan kasi, di ba, risk din nung isa. Eh, sabi ko, alam ko, hindi to gumigising. Ito pa, tulog mantika din tong isang to pag walang pasok. Kahit nga may pasok, eh, tulog mantika pa rin eh. Tawa-tawa pang nalalaman. Antika Kaya din sabi, pala. oo, kaya sabi ko, gisingin mo ako. Sabi ko gano'n sa kanya. Sabi ko, baka pwede mo ako miskulan para magising ako. Sabi ko gano'n. Pero nagising talaga ako kasi yung tulog ko talaga kanina, hindi mahimbing kasi nga, binabantayan ko yung heart rate ng bata kasi nga mataas. Umabot siya talaga kahapon ng 140 plus. Ay kagabi, kaninang mga bandang alas 5, alas 6, gano'n. Alam mo yung timing talaga na patulog na ako ng mga oras na yon. Patulog na ako ng mga oras na yon. Timing Hindi ko talaga na, nakita masyado yung sa'yo kanina. Alam mo, nagko-comment ako doon, pasilip-silip lang. Gawa nga nag-ano ako doon kanina, nag-banwas ako. Nang time din kaya, ng premier mo, intusan ako. kaya nga Pero sabi ko andun rin, ako, nakabidyo lang din. oo. Sabi, wala naman sa akin yung problema. Sabi ko nga sa kanila, sabi ko, ano, akala ko nga hindi ako makakaabot sa premiere ko. Sabi ko, bahala na lang kung makakaabot ako or ano. Sabi ko, timing naman, nagising ako kasi panay mention sa GC. Di panay tunog yung cellphone ko dahil sa mention. Sabi ko, ano ba naman yun? Nai-stress talaga ako kanina. Sabi ko, nagpaalam nga ako, di ba? Na sabi ko, naka-busy muna ako. Sabi ko, kasi ano, Hindi talagang naman mahirap. kunin, te, yung tunog ng cellphone mo. Sa akin nga, kinukuha ko Alam mo yung kasi, tunog. Bilang hindi nga tunog ako, talaga to, call lang. hindi ako nagmo-mute ng cellphone pag once na may emergency. Kasi baka mamaya biglang tumawag yung boss ko tapos hindi makaano. Kasi nagsabi ako sa kanya na yung GT ka ako ng bata, dumudugo. Sabi ko sa kanya. Tapos syempre, nagre-report ako doon kasi pag ganyan kasi mga ano, pag ganyan mga situation, nagre-report ako. Pag mga situation na alam kong basic lang para sa akin na kaya ko naman, sinolusyonan ko naman, ako pa rin naman nagsosolusyon. Kaso nga lang, ang ano ko kasi doon, nagre-report ako para alam nila yung nangyayari. Lagi pa Ang sagot nga lang, ang sagot nga lang sa akin, ang sagot nga lang sa akin ng amo ko, okay. O, di ba? Alas 4 na lang. Kape tayo, te. Napatay, Dudoy. Ang sagot lang niya sa akin kahapon, okay. O, saan ka pa? Kaya yun yung ano ko. Hindi ko pa natapos yung pinapanood ko, Tinoymi.
Uy, mega love shoutout to you, IB Bellarmino. Mind to shout out. Salamat sa patamsak mo dyan, Sisi IB. Kamusta, sis? Okay lang, sis. Medyo busy, sis. Pangarap din na. Kinuha yung bata sa akin, ng amo ni Mary. Kahapon, nandito din sila. Sabi ko, ula! Ngayon, ginok ko. Sabi ko, la! Sabi niya, hiramin lang daw, sway. Ayoko nga ibigay. Ay, pag may bibi may pre, aganahan jud ko oy. Lalo gamay ra mabalay kag may bibi sus. Ginoo ko. Galing kay ang problema lang jud. Hmm. Mao kaso ang problema. Sa title ko. Sa title. Title sa kanta. Ay, animala ka mas PR. Tek, saglit ha, mag-mute muna ako. Ayan, sis IB. Ikaw, kamusta ka, sis? Eh, wala ka palang jacket, sis IB. Bigyan kita, sis, ha? Nilabhan ko kasi yung mga jacket, sis. Oh, ganda ng thumbnail ko, oh. Yung thumbnail na ginawa mo sa akin, inano ko na. Uy, pre, mag-ano ako, makasi-PR ako. Ayan, sis, meron ka ng jacket, sis Ivy. Look away when you Ayan, thank you so much po sa aking 4 million viewers in the house. Ito busy din, di na nakakapag-premiere. Oo nga eh. Ako, alam mo ba sis, ngayon lang din ako nag-premiere. Tapos di pala akong premiere, 1 week. Tapos, nag-premiere pala ako kahapon, Thursday. Tapos bukas na naman ako mag-premiere. Ayan, salamat. Kapi tayo sis IB. Ayan, may jacket ka na dyan. Buti pa to si sis IB, pag gala-gala na lang din, oh. Ayan, nag-ano ako sis, nag-i-edit ako ng ano ko para ma-set ko na mamaya.
Sana nga snow na lang para masaya. Ay, wow. Grabe fog dito. Ay, ganun. Saan ka nga, Sis Ivy? Wala, hindi pa nag-snow dyan sa inyo. Di parang Pinas lang din sis, no? Kasi fog lang. Ayan ha. Nag-mute ako sis kasi nag-i-edit nga ako ha. Ay, Dubai ka pala sis, no? Sis Ivy. Hoy, sis Ivy, kamusta naman yung ano mo? Yung channel ng anak mo? Dumadami na ba? Pasensya ka na sis Ivy. Talagang busy kasi ako. Tsaka, sinishare ko din naman yung sa anak mo. Ito nga, ito pala si Micah Angelio. Te, nadikitin mo ba yung ano, te? Yung pinasa ko sa'yo? Maybe sa mountain ng Dubai pero napakalayo. Ay, kumbaga siguro mga parang city kayo sis, no? Sis Ivy. Kaya walang snow dyan. Pero ano kaya no, ang feel na may snow, no? Ayan, naka 1K na siya. WH na 100 na lang kulang WH. Wow, congrats sis. O diba? Malaki na ba yung anak mo niyan sis? Kaya nga naloka ako. Hi, te. Tapos na yung pinapanood ko, te. Nakatapos lang. Sabihin mo sa akin sandali lang po yan, like wala pa sila like correct para sigurado. Naloka ako dun sa ano ko, sa sobrang higpit nila. Te. Te! Wala siya. Nakamute pala ako. Yes, ako nang yes. Sabi ko, yes. Nakamute pala. Sabi ko, naloka ako dun sa Kailangan isa kong yan, ano.
So, siya din pala nagmamanage sis ID, yung anak mo na yan. At least dalawa kayo, o di ba? Alam mo, sunod talaga sa atin yung mga anak natin sis IB na vlogger, no? Alam nyo ba yung anak ko kanina, tawa ako, nagbibideo-video din siya, te. Sabi ko, putik vlogger na din yung anak ko. Yung mga Ay, talagang hinahawakan niya, te, ito yung tanim namin dito. Sabi niya gano'n, no? Kahit na Ilonggo lang, tinatagalog niya, marunong din siya talaga mag-Tagalog. Naluloka ako. o at least, di ba, tinutulungan ka ng anak mo. Hmm. Sabi ko ba, Ano? naloka ako dun sa isa kong team. Nagpasahan na kami ng ebidensya. Pinasa ko na yung ebidensya ko. Sabi niya na, minention niya ako dun sa comment, sabi niya ganun sa akin. Nasaan daw yung live? I-charge ko lang muna doon sa kabila ang cellphone ko. Test lang kasi tupat. Wait lang. Ano yung pinasok mo sa bank account? Yung tinuro sa akin ni Chris, Ano yun? cryptocurrency. And then? Nag-iipon ng pera. So? Ngayon, te. Ano so? Nag-iipon ng pera. So, Kuya, kayo market ka dito. Then after? nag-iipon ako ng pera. Ini-withdraw pagkatapos na kain. Okay na yan. Ang I'm asking pagkaabalahan how you earned money, from where, from what? 80 na pala yung anak mo. Nagdibo na pala yan si Ivy. Okay. Parang wala kang anak sa itsura mo sis Ivy. Sana all, walang anak. Hindi, sabi ko nga, yun ang sabi ko, sabi ko sa kanya, nandun na nga lahat kako, nandun na yung nasa watch later, nandun na yung like, nandun na lahat. Sabi ko gano'n sa kanya. Hindi niya pinanood siguro, sa bungad lang siguro tinignan niya, hindi niya isa-isa. Still the same, Ahmad. Still the same. Dapat pag nag-check, pang mula dulo hanggang umpisa. Online na Java installation and standalone. Still the same. Ayan, mega love shoutout to you ka OFW. Hi ho. Hello, mega love shoutout to you ka OFW. Mega love, shout out to all the viewers. Ayan, thank you so much po sa inyong pag-dalaw kay host. Ayan, saglit guys. Maaga lumandi, hehe. Grabe talaga to si Ivy. Maaga talaga lumandi si Ivy. At least okay na Mas yan maganda si nga Ivy, at least may anak ka. Mas maganda nga yung maagang lumandi para maaga Maaga magkalahi. lumandi mo kasi yung anak mo, parang kapatid mo na lang. Oo. Diba? Tingnan mo naman ako, namang problema ako sa buhay ko, di ba? Tanda to yung anak Kasi mo. may lahi na kayo. Ayan, may jacket ka na ka OFW. Tambay lang po. Salamat sa patambuy mo dyan ka OFW. Sino kaya tong ninja na to? Ninja ka ba ka OFW? Salamat. Salamat sa pagdalaw kay host. Diba? Ayan, diba? Ang ganda ng thumbnail ko guys, no? Maganda pala pag gandahan mo yung thumbnail kasi maraming pumapasok. Sana all magandang thumbnail. Yan, may jacket ka na ka-OFW. Thank you so much. Hindi ako ninja host. Hindi pala ninja to si ka-OFW. Sorry naman. Guys, hindi ko kayo ma-entertain ha. Ano ka-OFW, baka very hindi pa busy. tayo dikit. Dikitan mo lang ako, mag-iwan ka ng baka. Pero sa ibang video, tuhawag sa live stream. Dikitan kita mamaya. Guys, iwanan nyo rin Kaya po ako ng narinig ka bang bakas. sound? Ito din pala si co-host. Guys, dikitan nyo din si co-host ha. Mag-iwan po ng tamang bakas. Ayan. Tsaka kay Ivy Villarmino. Pwede Iwanan kayong niyo maglapagan ako ng inyong mga bahay dyan, guys. Mga premiere. Pwedeng, ilapag. Uy, sis Ivy, may Iwanan- premiere ka. Ilapag mo dito. Tamsakan natin. Iwanan nyo ako, sanay naman ako nang iniiwan. Magtalahi tayo. Hahaha. Nako, parang
parang alam ko talaga kung sino to si ano eh. Magkalahi tayo. Okay, Sino at yan? least magkalahi tayo, no? Sino Hindi ko yan? alam. Hindi ko alam. Magkalahi nga daw kami, di. Siguro Ilongga din ito. O Ilonggo, hindi ko. Puntahan ko nga tong bahay ni ka-OFW. Naku, piktusan talaga kita ka-OFW pag ano Te, ha? kaya pala nagkaroon ng sabi doon na yung sa revenue. Kaya pala meron silang hindi kailangan ayusin kasi chinek ko doon sa pinaka ano ko talaga sa mga video ko. May videos ako doon na ang laki-laki ng ano niya pero wala siyang earn. Alam mo 'yon? Walang O earning. bakit? Ano nangyari? Hmm? Ano nangyari? Bakit wala siyang ano? Yun na nga, di ba? Nagka-problema nga ngayon ang revenue. Kaya nga ayusin daw nila. Dinig Nako, ka. ito na. Oo, parang naano ko din to sa yung February 8 ba? Bakit nakaganon? Ano yun? 6, 7, 8, 9, 3 days. Nakita ko kasi doon, nakita mo yung minaydi ko, di ba ang laki-laki ng ano ko doon. Tapos, biglang, sabi ko, Hindi bakit ko walang nakita yung earning? my day. Dili ko Ilongga. Ayun, sa Kajadis OFW. aman di ay malapit na sahod ha. Malapit na sahod kaso hindi pa naman tayo sa Malapit sahod. tayo mga malapit na sahod, dili ko Ilonggo. Naku, parang si ano to, si Kuya Tol to. Naku, Kuya Tol, piktusan talaga ka. Ay, kaso sabi niya hindi daw siya ninja. Oo nga. May sinerch ako dito ka OFW, pero may vlog siya, diba? Ikaw ba to? Ikaw ba to ka OFW? Sabi ka para maano kita madiktan. Ikaw ba to? Ito. Alam mo, nagugutom na talaga ako. Kumusta na? Hi, Daddy Belly! Sorry kanina hindi talaga kita na-entertain. Sobra talaga kasi nanood talaga ako. Tapos, alam mo, grabe yung stress ko today talaga, Ate Noemi. Super duper talaga as in. Buti na lang, relax na yung pasyente ko. Ayan, kamusta na? Okay lang, Daddy Belly. Ayan, guys, patamsak naman po ng premiere na nilapag ni Bella Zinabi, guys. Tamsakan po natin. Grabe talaga, no, pag, Ate Noemi, pag yung laptop talaga yung ginamit ko, talagang walang ka-edit-edit yung mukha, no? Inong pala ito. Uy, kamusta ka na, Brad Inong? Uy, Inong, nandun ka pa rin sa ano natin, sa GC natin? Nagtatas ka pa rin? Bago ako dito sa premiere mo ko. Anong premiere? Hindi ito premiere. Ano ka ba live ito, Inong? Inong talaga si Inong. Piktusan ko talaga to. Oh. Saglit guys ha. Sabi ko, ay, nantok na ako. Ang dami ko pang gagawin. Ay, Daddy Billy, natamsakan ko na po kanina yon. Nung bago ako umakyat dito, tinamsakan ko muna. Tinamsakan ko na ang iyong tawag dito, Premiere. Bago ako umakyat dito kay Ate Noem. Grabe yung antok ko ngayon, yung stress, hindi na mapintas yung mukha ko, pang itim-itim na ng mata ko. Ba't ganito yung itsura ko dito sa pag nasa laptop yung gamit ko na, yung laptop na camera yung gamit ko, ang itim-itim ko dito. Yung pangarap kong umitim, nandito, natupad na dito sa camera ng Paano ba pumunta kay co-host? Paano pumunta? Pag pumunta ka sa akin, sa bahay ko, i-ano mo na lang, mag-search ka na lang ng name, ganon. Tapos, mag-nood ka muna doon konti, tapos mag-comment ka doon para mag-notify man yan dito sa akin kung mayroong bagong Pag nag-notify doon, babalikan kita. Pero hindi kita balikan today kasi baka mamaya bigla tayong sipain sa isa't isa. Balikan kita Mamaya maybe na kayo Parang friend na kaya kayo ni Inong, te. Nasa Hindi din ko- yan eh, nasa GC din yan eh. Hindi ko alam, Friend te. na kayo niyan. Siguro. Co-host, patamsak ako premiere, handa. Ayan.
Te, tamsakan mo nga, te, yung premiere na binaba ni Daddy Benny. Natamsak na ako, te. Kaniha pa ako bago ako makyat dito. Nagtamsak na ako Ganina sa pa di ay. premiere. Oo. Ayan, shout out sa OFW, sabi ni Daddy Belly Ginabi. Ayan, co-host, patamsak ako premierhan. Ay, nulit ko lang talaga. Hindi ko alam ang mga galawan dito, host. Hahaha. Sa OFW. Okay lang yan, Brad Inong, okay lang. Paano ba pumunta kay co-host? I-search mo yung pangalan niya, Brad, Micah Angelio Vlog. Tapos maghanap ka doon ng video niya na kahit mga 3 minutes lang. Tapos doon mo, panoorin mo muna yung video bago mo dikitan, bago mo itamsakan. Ayan, magbakas ka. Ganun. Ganun wala. gawin mo, Brad Inong. Pero ang tagal mong na, ang tagal kitang hindi nakita na, Brad Inong. Ayan lang. Tapos Brad Inong, pakitamsa ka naman yung pinaba ni Belly Sinabi na kanyang premiere. Ayan, thank you so much. Tamsak lang, sapat na. Pwede ka din naman mag-iwan ng bakas para mabalikan ka. Ganun. Ang pagkakaalam ko, parang malaki na din to yung bahay ni Brad Inong. Wala yung internet ko. Nagugutom na talaga ako, te. Ano kaya makainin ko? Mag-itlog na lang kaya ako. Ay, bago pa lang din pala to si Brad Inong. Uy, nasa Riyadh ka din pala, Brad? Saan ka sa Riyadh, Brad? Nasa Riyadh din ako, Brad. Ayan, hindi ko mahanap si co-host, Micah Angelito Vlog. Anong Angelito? Hindi, Angelito. Grabe siya sa pangalan ko. Brad, alam ko ang bata mo pa dito sa picture mo, Brad, ha? Ano dyan, Brad Inong? Grabe. Ayan, sis, BG muna, kain lang. Sige, sis Ivy Belarmino, salamat, sis Ivy. Ayan, May Inong. Angelio, hindi Angelito. Kaya hindi mo mahanap kasi Angelito yung tinatype Angelio ko. yan. Angelio yan, E-N-G-L-I-O. Brad Inong, Micah Angelio Vlog ang iyong i-search. Tapos i-search mo na rin si Ivy Belarmino. Ano niya lang yan. Uy, sis Ivy, ibaba mo nga yung sis Ivy. Mag-iwan ka ng bakas na para balikan kita. Para natansakan ko na, may harang ulit. Wow, wag mo skip. Wag mo na mag-skip ang kanyang harang, guys. Inong, puntahan ko yung bahay mo, hindi pa kita dito dikit sa aking ninja. Pero I'm sure dikit na kita sa aking ninja. Ayan. Sa'yo ba to, di ba, Brad? Maghanap ako dito ng video mo na konti lang. Ang tataas ko ng mga video mo. Hindi, malaki na to ang bahay ni Brad Inong. Tinatago niya lang. O Brad Inong, nag-premiere ka? Gusto mong sumali sa mga premiere? PM mo lang ako, ha? May competente vlog ang messenger ko. PM mo lang ako kung gusto mong sumali. Ka-JC natin yun saan? Ayan, sige po. Oo, host akin yan, o diba? Yung mga bago host. Okay, sige. Ito na lang yung Garage Part 2. Yes. Ate Noy, saan natin siya ka-JC? Nakalimutan ko na, te. Basta ka-GC ko to. Si Inong. Hindi ko lang alam kung pati ikaw nandun din sa GC ko. Oo, ganyan ka naman. Parang yata isa, parang sa Elite. Di ba? Brad Inong. Sa Elite tayo magka-GC, tama? Wow, may harang. Malaki na ditong bahay ni Inong. Nagpalit siguro to si Inong ng profile. Nagpalit ka ba? Parang iba na yung profile mo ngayon. O nakalimutan ko lang talaga. Hindi ko i-skip ang iyong harang, Brad. Ayan. Ayan, Brad. Baka gusto mong dikitan din si Ivy Belarmino. Yan ang kanyang bahay. Binaba niya. Ninja kasi niya yan ang Ivy Belarmino Mine 2. Pero yung kanyang original account is Ivy Belarmino. Ayan. Hindi ako marunong sa premiere. Nako, ichos ka na naman dyan na Inong. Siguro, nagpe-premiere ka, I'm sure. Kasi tingnan mo yung mga mo.
Alam mo yung isang tao kasi pag nag-prepare kasi yung video niya, may ano kasi yan eh, minsan 13 minutes, yung minimum na ano, ng video or 12 minutes, ganun. Kay Brad Helton ata tayo nagkilala, host. Kay Brad Helton. Oo, host, wala ko alam. Hindi ko na alam, nakalimutan ko, Brad. Totoo? Nagugutom na Naku, talaga ako. nag-ukay-ukay Kain pa mo na talaga ako. to sa harap si Brad Inong. Brad Inong, anong exit yung Harads, Brad Inong? Turuan mo nga kami. Gusto namin mang-ukay-ukay dyan eh. Anong exit yan? Ang Haraj. Pero alam din siguro pre ng mga amo natin yan, no? O pre, Alam nila sa yan, Haraj, malaking ano yung ukay-ukay history yan. sila. Ano lang yan, hindi naman yan gaano ka, yung super chat, hindi ko alam buksan. Wala ka pa bang super chat? Brad Inong, kung gusto mong buksan yung super chat mo, pumunta ka doon sa Chrome, sa channel dashboard mo. Then, pagpunta mo doon, pag may nakita kang supers, buksan mo yon. Parang ino-on lang din naman yung supers din, di ba? Tapos kung gusto mo naman magpa-membership, may mga magpa-member sa'yo, tingnan mo din doon kung meron kang membership. Tapos i-open mo doon, may pipill upan ka doon, pilapan mo lahat doon, ganun. Hindi ko alam exit niyan host. Ganun. Meron na ako supers. Ang gulo mo naman, Brad Inong. Meron na ako supers. Kanina yung super chat, hindi ko alam buksan. Ay, ang ibig sabihin mo yung super chat natin, wala talaga tayo dito, Brad Inong. Hindi tayo makapag-super chat, pero sila makapag-super chat sa atin. Kasi ang bansa natin, alam mo naman na dito, diba? Kaso wala yung enable. Hindi ka talaga makapag-super chat sa mga tao. Pwede kang Mag-install ka ng ano. magpa-member kasi pwede kang magpa-member. Load lang naman yan, di ba? Pag may load ka, pwede kang magpa-member sa Pero ibig sabihin, ikaw yung magso-super chat, hindi tayo pwede dito kasi alam mo Allowed. naman dito, mahirap. Ayan, kapi tayo guys, ha? Naku. Kain Ayan. tayo. Gutom na Hintayin ko kasi muna talaga mag ako 3 eh. minutes, Brad, bago kita dikitan. Alam mo ba yung harang mo, Brad? Panadol. Sana all, Panadol. Oo. Oo, Brad. Maghubad na ako ng ano. Tinatago mo lang yung bahay mo, Brad. Pero alam ko malaki na yung bahay mo kasi doon tayo yata nakakilala. Doon kita naalala sa A-Light na GC. Pero nandun pa naman ako sa A-Light pero hindi na ako masyado nakikipag-task to task doon. Kasi alam mo na nga, di ba? Bawal na. Mga host, out na ako. Si Z around again. Sige, salamat. Salamat sa'yo, Brad Inong. Pag pala, ang galing no, paano kaya nagagawa nila yun na no? Pag sinearch yung pangalan nila, sinearch ko Inong Mix Vlog, pero yung lumabas, KOFW. Di ba? So te? Stop ka lang dyan, te. Wow, ang dami namang harang ni Brad Inong. Te, pasensya na mahina yung signal ko, te. Oo, nag-i-stop ka. Te, nandun ka ba sa GC ng mga balik yung GC natin ngayon na sa Team Premier? Sabi kasi ni General, nandoon daw ang link ng nandun daw yung link na ginawa nila para doon sa yung magpe-play tayo. Ayuda? Hindi sa ayuda. Yung Sunday Play, yung replay. Andun ka naman sa chat bot. Andun ka Baliw. Hindi, meron sariling yung replay. Mike, hindi ko makita name mo. Pwedeng ikaw na magkalapit sa akin. Hindi daw niya makita yung name mo.
Wait lang. Uy, ano ka OFW, share mo naman sa akin. Paano mo ginagawa yan na isi-search mo yung Inong Mix Gaming, pero yung lumalabas ka OFW. Gusto kong gawin din yan eh. Pinalitan niya kasi yung pangalan niya. Dati niyang pangalan yun. Ay, ganun yon. Hmm. Ay, ibig sabihin pala, pinalitan mo yung ano mo, yung pangalan mo. So, pwede na pala ako magpalit eh. No problem naman if you want to change. Because I'm also change my, my Shopee YouTube siya, guys. after Shopee. ayaw dalhin yung pangalan ko kasi masyadong mabubulgar yun. Sabi ko, narinig mo ko? Wala na, di niya na ako marinig. Mahina yung boses niya. Narinig mo ko? Hindi, naririnig kita kanina, pero nag-stop ka kanina. Mahina nga internet. Mahina nga internet ko, ti. Kaya nawawala ako, ti. Alam mo naman, wala na kasi yung unli ko, ti. Kumakapit na lang ako sa internet dito. Ah, alam mo ba, okay lang yun ate, no? Ano ka? Siyempre, mahirap na yung ano natin. Ako nga din, buti nga dito ako. Alam mo, sa tagal ko dito, ngayon ko lang nalaman pala, pwede pala ako mag-live dito din sa loob. Nag-aano ako doon sa labas. Dito pala pwede, tingnan mo naman. Hindi ba ako nawawala? Hindi. Ako lang nawawala. Hindi ako nag-load dito. Nagpatugtog siya nakuratan man ko te. Gimute dayon ako. Animal dyan nga ako kumpare. Lami dyan nilang parwo. Masi PR dyan ko ni sila aba. Nakuratan man siya kay wa man siya kabalaw nga nakaano man. Ayan. Ayan, thank you so much po sa 3 million viewers in the house po at sa mga hindi nag-iiwan dyan. Sabi ko, te, yung sa akin, papalitan ko din yan. Pagkatapos ng pag na-activate ko na yung aking PIN. Hindi kasi hindi ko pinapalitan. Sabagay, di ba, 3 beses pwede magpalit ng name. So, 2 beses pa lang ako nagpalit kasi di ba dati. Pero ang problema, pag pinalitan mo, so walang problema doon sa, sa Google AdSense. Wala naman yan. Ano yan? Kasi hindi naman YouTube name ang ano nila, te, kundi yung email mo naman eh. Te, may alam ka ba? Tanong mo nga kay kuya, may alam siya ba? Bakit ganun yung cellphone ni Mary tsaka ni Prisara, meron niyang music. Ngayon parang may nakalagay transfer your pag ino-on mo na siya na magpapa-music siya, nakalagay na transfer on data. Ayan transfer to YouTube Music. Nakalagay. Isa kanila ng dalawa sa akin naman. Ang ibig sabihin niyan, te, bumili na daw sila ng bagong cellphone. Alangiya ka, narinig ka niya. Ang bagong cellphone. bago naman ang cellphone. May alam ka daw na Hindi, saglit ka kay naglag akong cellphone. Kanya ka nga, magbili ka na ng bagong cellphone. Ganon daw, yung YouTube daw niya, nagpunta daw sa YouTube, Kasi, te, baka meron kasi silang YouTube Music na application, kaya tingnan nila sa cellphone yon. Baka may YouTube application ka daw. Music na yun, te. Sabihin mo kay kuya, music na yun. Ngayon, nung i-open na niya, nakalagay na transfer on YouTube. Bakit ganun? Google Play Music. Kaya nga, baka nga kasi meron siyang YouTube Music na application. May YouTube Music ka na Dalawa kaya ang YouTube. YouTube na meron din YouTube Music. Kami mag-doon na Google. Pero, paano kung i-uninstall mo na tapos mag-install ka ulit? Ganun pa rin daw. Dito lang baka ako pa nga iwanan nyo, hindi humugot. Sabi ko sa'yo. Thank you so much sa'yo, sis Ivy. Pero, oo nga, talagang maiiwanan ka mamaya, sis.
Pero mamaya pa ako mag-ano sis kasi ako pag ako nag-live guys is 2 hours lang yan. Except na lang kung isa-silent ko, talagang matagalan yan. Alam mo kasi guys may taga-silent ako. May taga-live ako ng silent. Guys basta silent hindi ako nagla-live niyan. Kasi 'di ba, medyo mahina din ang aking linya dito, guys. So, pinapa-silent ko 'yan sa kabilang bahay. Ay, Diyos mio, talagang buhay ng YouTuber, oh. Salamat, Sis Ivy, ha. Pero wag ka nang humugot diyan, Ivy. Andito lang naman ako, hindi kita iwanan. Charot. Uy, Sis Ivy Bellarmino, dikitan mo din to si Micah Angel Vlog. Sanay na kayo na Ang kanyang, nangiiwan kayo. Walang permanente sa mundong to. Lahat mangiiwan. Ako lang Oo, yung tama, hindi. oo. Ay, siya na all. Grabe siya, guys, no? Tayo lang daw iiwanan, pero siya Ako lang tayo yung hindi kasi ako yung iniiwan. Hmm. May Ayan. nag-charge tayo na. Oo, naka-charge. Gamay na nung puti. Dako. Ang itom? Oh. Eh, wala. Madami sa complication. Parang ako na-charge. Dira na lang. Ay, wala. Diri ato dito ko sa cabinet pa rin. Nag-charge ka dito? Oo, diri sa microwave. Ayan. Magbabasa pa sana ako. Wala na pala ako babasahin. Gusto mo mag-comment ako para may basahin Diba? ka. Sabi ko pa naman nung ayan. Tapos biglang nakita ko yung pinakalas pala na nag-comment si Sis Ivy lang. Buti mo to si Sis Ivy, nakakagala ka. Iba talaga pag nasa Dubai guys, no, makakagala ka, makakaano ka. Pero pag dito talaga, Diyos me, wala talaga. Gusto mo mag-Dubai tayo? Ay, Diyos me, yote. Mag-Dubai tayo para gagala lang tayo. Tayo, Alam mo ba kung anong reason ko kung bakit ayaw ko mag-apply sa Dubai and Abu Dhabi? Although sabihin na natin open country doon, masaya, ganito ganyan. Ayaw ko doon kasi magastos. Oo, yun din. Yun din, lalo na ako guys, pag talagang may nakikita pa naman ako na ano talaga te, na halimbawa may naggustuhan ako, talagang ang sarap bilhin-bilhin, lalo na pag may pera ka, paano ka makakaipon? Yun lang din ang pinagkaiba ng open country. Dito, at saka alam mo sa Dubai, pag nasa Dubai ka, hindi mo sa real talk to, madalang sa Dubai ang umuwi na buo ang pamilya. Ay, hindi ako naniniwala yan po. Nakadepende yan sa tao. Nakadepende nga sa tao. Ilalagay natin. Hindi, ganito Marami te, nasisira na. ganito te, nakadepende nga sa tao, pero karamihan kasi nga open country doon. Valentine's ngayon, bakit puro pang iiwan? Bakit puro pag-iiwanan ng hugot? Ikaw nag-umpisa yan, Sis Ivy, ha? Umpisahan mo yan, tatapusin namin at ka. Oo. Saka, Hindi wala ba? naman tayo dito balintog. Ikaw siguro. Sis Ivy, Sis Sis Ivy, may Ivy. balintog yan. Sabihin Sis mo sa Ivy. akin kung hindi totoo na maraming babaeng natutukso dyan sa but hindi ko nila lahat pero marami. Maraming babae Oo ang nga. natutukso. Marami Marami siya. din. Ako Marami naman, hindi ibig kong sabihin. What I Depende, mean kung magpapatukso kasi. Oo nga, te, depende yun. Pero ang sinasabi ko, hindi ko naman sinabi na pag pumunta ka doon, masisira yung pamilya mo, di ba? It's up to you naman. Pero my point is, marami doon. Marami din doon umuwi na merong laman yung tiyan. Kasi doon, ina-allow nila, hindi sila katulad dito na pag once ikaw buntis, hindi ka pwedeng hindi ka pwedeng makauwi, talagang yung bagsak mo. O di ba? Pag relationship dito, did you imagine, dito nga sa atin sa Saudi, napakahigpit na dito pero may nang mga nakakalusot pa rin, may mga nagsasama pa rin na mga ganito, may mga gana, di ba? How about more pa kaya doon sa kanila? Napaka-open doon. Pero hindi ko naman sinasabi na Pilipino lang yung gumagawa noon. Lahat ng nationalities meron doon. Kasi nga, napaka-open doon. Lahat ng tukso nandoon. Tukso sa paggastos, tukso sa pag-ibig, tukso sa ganito, tukso sa ganito. Alam mo, lahat halos nandoon kasi nga super open yung country nila. Kaya nga, pag sinabi nila pag nandun ka sa Dubai, kasama mo na ang happiness doon. Pag ikaw marupok, huwag ka pumunta ng Dubai. Pero yung bulsa mo, kamusta naman kaya?
pag ikaw pumunta ng Dubai, huwag kang pumunta doon na marupok ka. Pag alam mo may pamilya ka, kasi sigurado yung pag-uwi mo. Limot mo na yung dapat mong makalimutan. Hindi mo makalimutan yung mga anak mo, makalimutan mo yung asawa mo. Hmm. Ganun lang yun. Bahala ka dyan, eh. Oh, ganun. Oo. Kasi sabi ko nga sa'yo, maraming ano dun eh. Maraming... Ngayon pa naman, ngayon pa naman ang panahon na yon, hala, no comment. No comment. Alam mo, Sis Ivy ka dyan, ha? No hindi, comment na alam lang, mo, Sis Ivy. alam ko lang ako, maraming magbabash sa akin sa gantong sinabi ko. Pero ano yan, real talk talaga yan. Kahit naman saan meron. At ito pa yung sasabihin ko. Alam mo ba, doon nabuo ang salitang 150? Walang Hindi mo ano? get? Doon nabuo ang salitang 150. Tanungin mo kay Miss Ivy, kung hindi mo get si 150. Ano, Miss Ivy? Ano ang salitang 150? Basta ako single. Ay, naku, charot-charot Ano ka na, naman dito, Sis Ivy. ano yung salitang Saan ka dyan? 150? May 150. Naku, Oo. mag-iingat ka sa mga pananalita mo, ha? Baka maraming mag-bash sa atin. Oy, ang magbabash yung guilty. Yun lang yun. I'm telling the truth. The reality. But hindi ako nagsasabi na, hindi ko pinupoint out na lahat ng nandun is ganon. Ang sabi ko, the rest doon merong ganon, may ganyan. It depends on you naman eh. If kung gagawa ka. Pero maraming ganon. Hindi ko naman sinasabi na, oy, lahat ng nandun sa Abu Dhabi at sa Dubai, mga ganon ganito. Hindi. Pero karamihan. Ito may kwento ako, te. Topic tayo sa Valentine. Ito to sa siyempre ako nanonood ako ng mga, sa amin yung balita pa, di ba? Di ba sa inyo may balita din yun, sa amin may balita. Nanonood ako. Ngayon natawa ako doon ako natawa sa mga comment ng tao. Kasi ang sabi doon, hindi daw pinapayagan na papasok daw yung mga minor de edad pa, yung mga medyo bata pa siguro sa siyempre Valentine's na, di ba? Sa mga hotel-hotel, gano'n. Kaya natatawa ako sa mga comment kasi may nagsasabi doon, bakit? Sa hotel lang ba pwede maganyan? Pwede naman mag-anuhan daw sa tawag dito, sa kasagingan, sa sasakyan. Hindi, alam mo kasi, Tapos, totoo kasi real talk ngayon, ha? Totoo kasi sa panahon ngayon, marami na talagang liberated na tao. Hindi na katulad dati sa atin yung mga panahong pangmatanda, although yung version ngayon naabutan na natin eh, na hindi na iniingatan yung pagiging Pilipinang marikit. Charot. si Sis Ivy, sabi ni Sis Ivy, di ko alam yan, sis, ibulong mo nga, sis. Ibulong ko sa'yo yung 150? 150? Hindi mo alam? Mahal, alam mo yung 150? Presyo. Alam mo nga yung 150. 150 presyo. Ano daw? Ako lang ba yung nakakaalam ng 150? Hoy, baka Hindi, baka alam naman ko din yung 150. Baka naman, Pero nakalimutan ko na. Hindi, te, sabihin nila, siguro ang dami itong alam, siguro gawain niya. Alam nyo, guys, lumandi man ako dito, pero, sabihin ko sa inyo, papakasalan ko yung nilalandi ko. Guys, yung nilalandi niya yung kausap niya. Okay. Hindi, joke lang. At saka hindi ako pang 150. Pang buong sweldo ako. Sana all. Ako, si Sis Ivy, sigurado may ka-Valentine ko sa 14. Ano, picture na ba tayo, o diba? Talagang nag-start siya. Screenshot ko nga to, kasi bubulihin ko to. Screenshot ko saglit, guys. Kasi guys, ang ginagawa kasi nila, binubuli niyan ako nila. Ayan, silang dalawa talaga. Tapos mamaya, yung in-screenshot ko guys, ipapasa ko yun sa kanya. Kasi medyo mahina internet nito guys. Bakit? Kinismis na kita dito, te. Mamaya, i-screenshot ko yung itsura mo, te.
Kahit blurred lang yun na. Akala nyo kayo lang marunong ni Kuya kayo mang bully, no? Bully ko din kayo. Ganyan ka, ah. Alam mo ba guys, ang trabaho talaga yan ng mapapangasawa niya guys. May GC kami kasi yan. Ngayon guys, minsan nagsisend ako ng picture guys. Or minsan naka-video call kami. Kung ano yung itsura ko dyan, ini-is na pala guys. Tapos ang hanip pa doon guys, ginawa niyang profile ng GC na. O diba? Ang galing din niya ng ano niya. Gets me na. Gets me na. O, Gets diba? me na, sabi ni Ivy. Gets me na. Ganun yun. Marami yun. Pero Ubuso hindi yan naman, noon, yung 150 talaga. buti nga sa inyo. Buti Nauso nga yan. doon, 150. Dito nga, mayroong 50. Yawa. Buti nga doon sa kanila, 150. Dito, latest yung 50. Saan ka po? Ay, Diyos mio talaga to ang ating Kaya nasabi ko, mas guys. maigi ng, mas maigi ng 3 years na ako dito hindi lumalabas kasi baka mamaya may umalok sa akin ng 150 ay ng 50 sabihin ko, ang liit naman yan, ganyan din lang ba kaliit yung iyo? Oo nga, no? Sasabihin mo, may mag-offer sa'yo ng ganun. Diba? Sabihin ko sana kasi, napupunta to si sabihin Ivy ko, yung aming ano dito. Tinoy, may pag ako ang inupira nung sasabihin ko, oy, ano yung size? It depends on size. Kung malaki, dapat malaki yung price. Tama. Tama. Kung saan naabot, dapat doon din yung ano. Makapipili ka sa O, diba? price. Napaka-ano ko na naman Diba? dito, napakasila-ulo ko na naman, nakatingin. Oy, bakit? Wala naman ako sinasabi. Bahala kayo dyan, mga green-minded kayo mag-isip. Alam niyo guys, wala namang bata dito, kaya ano, okay lang naman yung mga usapan, mga ganito ka guys. No? Pero Lolo, wag mo naman kasipain ha, baka masipa tayo ni Lolo ba? Oy, ba't ang dami mong Sakit talaga pinapasok kung ng sa account? Mag-notify dito sa akin. Saan galing yun? Wow, pinapangablitan yung buyab niya guys, so walang niya. Pen sila mag-asawa guys ha? Hindi kasi yung fiancé ko kasi, yung account niya, nakakonect yan sa cellphone ko, yung online banking niya. O, di ba, saan ka pa? Sabi ko sa ibang buong ano ako eh. Naka-ano yun sa cellphone ko. Eh ngayon, nagno-notify sa akin na may pinapasok siyang pira. Kaya sabi ko, saan galing yung pira na yun? Baka nag-150 na siya, Ti. Baka mamaya na. Every year, marami niyan. Marami niyan. Yes! O, di ba, kaya sinasabi ko sa ipang kalahatan yung dito nga na mahigpit. Ano nga eh, marami nga eh, doon pa kaya na maluwag, di ba? Alam mo doon maluwag kaya marami din ang lumuluwag. Naku sis Ivy, wag mo nga ibahin yung topic natin. Ang tinatopic ko sa iyo, sinasabi ko kung meron kang kadate, tapos sabihin mo pa wala kang kadate ha. Naku, hindi ako maniwala sa iyo sis Ivy dyan ha. Hindi talaga 100% yung tiwala ko sis Ivy na wala kang kadate sa 14. Uy, kailan ba yung 14? Ano ba tayo ngayon? Di ba ano tayo ngayon? 13 ugma. Ay, 13 pa lang man tayo ugma. Ito naman si Sis Ivy, may namadali. May kadate talaga to, te, kasi Linggo minamadali yun. talaga yung 14. Pero sit magdali ulit kaya ang mga topic sa to, pangpatit. Ano man? Ang free na, Oo. pangpatay ka na ako Ay, patay kanukon, oy. topic ko iba sa MCU. Pero alam mo yung hindi ko lang maintindihan, Ate Noemi. Alam mo kung alin yung hindi ko maintindihan doon. Yung iba na kaya nilang ipagpalit yung yung mga pamilya nila sa ano lang, kahit sa maliit na bag. Sa kanon po ng mga vaccine free ipanghulog sa bangag tapos ipangdapunan na puti. Patay. Ano te? Again. Sabi ko, yung hindi ko maintindihan doon, yung may mga pamilya na kaya nilang ipagpalit yung sarili nilang pamilya at mga anak nila sa mga maliliit na bagay. Ay, mayroong ganyan talaga, te. Kasi minsan, una, alam mo, hindi ko lang alam kasi hindi pa naman nangyari sa akin. Ito nga Minsan sabihin kasi ko, yung, gusto ko sana tong minsan i-content kasi, Sabihin ko to. iko-content mo tapos, Hindi, syempre sasabihin ko na dito sa'yo, hindi ko na i-content. Yung alam mo yung sa pag-ibig,
O ba, ano tayo ha, usapang pag-ibig tayo ngayon kasi magba-Valentine's. Kayo may celebration kayo ng Valentine's, sa amin kasi mga Muslim wala yan. Hindi kami nagse-celebrate niya. Sa inyo may Valentine's. Sana all, Isipin Sis mo pa, Ivy. May pasok wala daw may siya, pasok, te. wala. Wala dito ka Dito dito. On vacation, char. Wow. Naku, sayang naman, Sis Ivy. Oo. Tapos tawag dito, Wala pala te. yung ka dito. Lahat ng Ah. pag-ibig, lahat ng iwan ko ha, pero yun yung ano ko, yun yung tingin ko. Lahat sa una masaya. Hmm. Kaya Oh. kaya maraming tao na natutukso sa iba kasi ang lalo na pag yung relationship nila masyado ng worse, yung tipong lagi na kayo nag-aaway, tapos ang dami na ng pagkukulang ng mga partners niyo, yung hindi na naibibigay ng partners niyo yung mga needs ninyo. So, hindi kayo tumitingin doon sa mga paligid ng yung sa paligid niyo kung bakit ba nangyayari yung ganun. Is yung nandoon na lang straight to the point na lang sa sarili niyo is maghanap na lang ako ng iba kasi doon ako masaya. Tapos yung mga nare-reason nila na kasi masaya ako eh. Masaya ako sa kanya, masaya. Guys, masaya lang kayo kasi sa umpisa lang 'yon. Pero pag dumating yung point na dumating din kayo sa point ng nararanasan nyo sa past relationship or present relationship nyo, pag dumating kayo sa point na 'yon na yung struggle ng buhay nyo, maranasan nyo rin 'yon. Mararanasan nyo rin lahat ng hirap, hindi lahat masaya. Sa umpisa lang yung masaya, sa Meron umpisa lang. marami ako nga pinagpalit eh. Ay, ganun, Sis Ivy, Diyos mio. Pinagpalit ka pa, Sis Ivy, na yan yung kagandahan mo. Pinagpalit ka pa. Wala Diba naman may kasi mga sa ganyan ito talaga. kayo Tinoy. Alam mo, sabi ko Oh. nga sa'yo, kahit gaano ka kaganda, kahit gaano ka kasiksi, gaano ka gagaling pagdating sa kama, kahit lahat ginawa mo na sa asawa mo, kung gustong magloko niyan, magluloko yan. Alam mo yun? Kasi nga, yun yung pinupoint ko. Sila kasi, pag once tayo kasi 'di ba sa relationship, hindi tayo always happy. Hindi tayo always Naalala na to, te. Hindi tayo palagi masaya. Dumadating tayo sa punto na ang dami-dami na nating problema sa paligid. Yung tinitingnan lang natin is yung tinitingnan lang natin yung problema natin sa paligid. Hindi natin tinitingnan yung ano bang possible, bakit ba nangyayari ito? Yung ganun ba, instead na ayusin, ang ginagawa nila, naghahanap na sila ng iba. Kaya kasi doon na sila sumaya, naghahanap na sila ng ibang tao na magpapasaya sa kanila. Pero hindi naman sinabi ko na porket gano'n na yung nangyayari sa inyo, hindi nyo pa rin mag-stay. Siyempre, titingnan nyo nga eh. Aalamin nyo yung situation nyo kung healthy pa ba na mag-stay ka o mas healthy na bumitaw ka na. Yung gano'n. Kasi hindi naman sa lahat ng relasyon kailangan mag-stay. Diba? Kaysa iligin Oo mo. naman. Pero hindi rin sa lahat ng relasyon na kailangan mo ipagpalit. Kaya nga, di ba sabi ko sa iyo, Tinay mo, pag ako, once na pumasok sa relationship, kahit sobrang hirap parang dating sa akin, kahit sobrang hirap na ng situation ko, hindi ako agad-agad bumibitaw. Kasi ayoko na dumating sa point na bibitaw ako at ipagpalit ko siya sa iba, tapos magsisisi ako bandang huli na bakit ko siya pinagpalit sa iba na ang bait naman niya. Tumitingin muna ako sa point na deserve ba niya na ipagpalit ko siya? Deserve ba niya na iwanan ko na siya? If niloko ka niya, yes, deserve niya yon. If nang babae siya, yes, deserve niya rin yon. If sinasaktan ka niya, yes, deserve niya rin yon na ipagpalit mo siya. Pero, kung ang pagkukulang lang niya is atensyon, alam mo yon, yung pwede niyong pag-usapan, hindi niya deserve Hindi yun. naman hindi naman ka ano yung ano lang dahil lang sa sa tawag nito. 'Di ba? At saka, Nakakalimutan ko yung sasabihin ko. hindi Correct daw. Sabi rin, ni Sis Ivy. ito rin sasabihin ko, hindi sa lahat ng panluloko ng isang tao kailangan nyo rin ipagpalit. Kailangan bigyan nyo muna ng chance. If magbago, Oh. then go. But if sa second chance niya, lukuhin niya pa rin kayo, guys, gamitin nyo na to. Huwag na ito. Huwag na yung Katangahan na talaga yan, guys. Alam nyo Hindi yan? nyo pagagamitin to. Oo. Hanggat sa sinasabi nyo sa sarili nyo na mahal nyo pa yung isang tao, huwag kayong bumitaw. Pero pag once sa sinabi nyo na sa sarili nyo na I'm so tired na, then I deserve naman to be happy kasi hindi na ako masaya dito kasi ganito yung pinaparanas sa akin, then go ahead. Leave him alone. Kasi huwag kang mag-stay kung alam mo sa buhay nyo na hindi na healthy yung relationship nyo. Kasi dalawa lang din kayo mahihirapan. Alam nyo yun. Kahit naman ako, te, kung talagang siyempre, wala na din pagmamahal sa inyo.
ng isa't isa, bakit mo pa ipipilit yung sarili mo, di ba? Mm. Diba? Truth Hindi yan. hayaan ng magkanya-kanya na kayong dalawa, di ba? Kahit ako guys, sa relasyon, hindi ko ipipilit yung sarili ko kung talagang wala nang pagmamahal. Kasi mahirap. Kaso Ang doon lang ako sakit. nasasayang sa pamilya. Pag may Oo. mga anak, tapos wala nang pagmamahal yung mga magulang nila, doon ako kasi naaawa ako sa mga bata. Lalo na guys, lalo na po mga maliliit pa lang yung mga bata. Ganun. Alam mo kasi Parang ganito hindi naman. nila, Ito naman yung hindi sabihin ko. nila, Hindi nila alin. hindi nila tawag nito, yung nawawala talaga ako, dinidistract mo kasi ako, ayan tuloy. Hindi. Ito yung sasabihin ko tungkol sa mga bata. Guys, if may asawa na kayo, expert ba ako pagdating sa love? Hindi, pinagdaanan ko lang kasi yung mga bagay-bagay na iba. So, parang nagkaroon na ako ng knowledge doon. Kaya share ko lang sa inyo yung knowledge na yon. Nasa inyo yun kung gagawin nyo. Ito yon. Kung may mga anak na kayo, tapos hindi na kayo magkakaintindihan ng asawa nyo, at lagi kayo nag-aaway, yung wala na kayong ginagawang kundi mag-away na lang araw-araw at nakikita yun sa mga anak nyo, hindi nyo na mahal yung isa't isa. Parang nagkaroon na kayo ng pag-uusap kung ano ba yung, kasi dapat bago ka bumitaw, kausapin mo muna yung partner mo. Sabihin mo sa kanya mga mali niya, sabihin niya sa'yo yung mga mali mo, kasi pag once hindi kayo mag-usap sa pagkakamali yung dalawa, hindi nyo maaayos ang problema yung dalawa. To Oo. be honest. Pero Pag hindi alam mo, mo meron namang mag-partner na may mga iba-iba din. Kaya yung style na lang, kung aawayin yung mga partner, gano'n. Maraming gano'n nangyayari. Aawayin kahit na wala namang ginagawa yung partner mo. Parang hahanapan ka ng butas para lang makawala. Yes, Meron true. ganun. Hindi naman sila yung direct na lang pala guys na sabihin na, ay, ayoko na sa'yo, wala na akong pagmamahal kasi may iba na ako. Di tapos yung usapan, di ba? Hindi yung Yun nga yung sinasabi ko. aawayin ka yung partner. Yun nga yung sinasabi ko. Walang masamang bumitaw sa isang relationship kung talagang hindi na kayo healthy. Alam nyo yun. Kung maramdaman mo na ganito, pwede mo naman kausapin eh. Kasi may iba naman kasi guys na ganito yung sa relasyon. May iba naman kasi na magulo pero mahal nyo pa yung isa't isa. Pag ganun, pag alam nyo na magulo lang at mahal nyo pa yung isa't isa, tumingin kayo sa paligid nyo. Hindi para sumuko kayo. Hindi para Tingnan mo, sumuko. ang ganda-ganda na to ni Sis Ivy, oh. Ano ko talaga. Napindot ko lang Sis Ivy. Kung hindi para sukuan nyo yung sarili nyo, kundi tingnan nyo, mahal nyo naman yung isa't isa, ba't kayo nagkakagulo? Di ba? Yung gano'n, hindi yung, ang gulo-gulo na natin, suko na tayo, pero ang ending nun, mahal nyo pa pala yung isa't isa. Hindi gano'n. Kailangan tingnan nyo yung mga problema nyo. Alam nyo, at saka sa buhay may pamilya naman, may mga anak na. May iba kasi pinagdadamot nila yung mga anak nila. Dapat hindi ganoon kasi ako dinanas ko lumaki na walang magulang. Dinanas ko lumaki na walang nanay. Dinanas ko lumaki na walang tatay. Ang laking kulang nun sa buhay ko. Kahit anong puno ng pagmamahal ng karelasyon ko, ng kaibigan ko, iba pa rin talaga yung pagmamahal ng buong pamilya mo. Hindi naman porket sabihin mo maghiwalay na kami ng asawa ko or sabihin na lang natin, maghiwalay na kayo ng asawa mo, nung ama ng anak mo, hindi na siya pwedeng maging ama ng mga anak mo. Pwede naman kayo mag-usap na, oy, pulano, maghiwalay na tayo. Pero, dapat magkaibigan tayo pagdating sa mga anak natin. Dapat maging ama ka pa rin sa mga anak natin. Dapat walang pagbabago sa trato natin sa mga anak natin. Ganun. Tapos, ang gawin nyo, kausapin niyo yung mga anak niyo at ipaintindi niyo sa kanila bakit kailangan niyo nang maghiwalay. Hindi yung tipong ay putrags ka mo, hiwalay na tayo kasi ganito wala kang kwenta. Alam niyo, trigger yung pagdating sa mga bata. Hindi naman kayo ang nahihirapan kundi yung mga anak niyo. Yung mga anak niyo yung nagsasuffer. Kayo masaya pero hindi niyo alam yung mga anak niyo pain yung binigay niyo sa kanila. Kasi ako yun yung naranasan ko. Nung namatay ang tatay ko, as in, until now, hinahanap ko siya. As in, danas ko kasi yun eh. Kaya sabi ko nga dito sa karelasyon ko, pag dumating yung araw na hindi tayo talaga para sa isa't isa, tapos maging mag-asawa tayo, tapos maghiwalay tayo, hindi ko gagawin yung nangyari sa akin. Hindi ko tatanggalin yung karapatan mo sa anak ko. Kasi mas gusto ko yun. Mas gusto ko na kahit hindi kami okay ng ama ng anak ko, for example lang, may anak na ako. Kahit hindi kami okay, ayaw ko na idamay ko yung anak ko sa sakit na dinanas ko.
Yung ganun, dapat magiging okay ka pa rin para pagdating sa mga anak mo. Kasi ang laking kulang sa pagmamahal ng isang bata na hindi kumpleto yung magulang. Oo Danas naman. ramdam ko yun. Walang anak na na gustuhin mga magulang nila magkatulad. Mm. Dapat kausapin mo yung Wala mga kasi, kahit sabihin mo man na, lalo na pag mga maliliit pa. oo, kahit sabihin mo man na, uy, basta ha, pagkasama mo yung mga bata, huwag ka magpakita ng hindi maganda na, alam mo yun, mga bad influence. Yung ganun. Huwag mong ipakita na mayroon silang gagayahing at least kasi pag lumaki yung mga anak nyo, ako wala pa akong anak, pero kung magkaanak ako, gagawin ko yun. Pag lumaki yung mga anak nyo at sila rin magkaroon ng relasyon, sasabihin nila ay sila mama at papa. Ganito sila eh. Hindi nila kami pinagdamot sa isa't isa. So, ganun din yung gagawin nila sa Hindi yung tipong, wala ka suporta sa anak mo. Sige, wag mo nang hindi mo na makikita yung mga anak mo. Karamihan, ganyan. Oo. Pero ayaw ko naman silang i-judge kasi utak nila yon. Pero sana guys, isipin nyo yung mararamdaman ng anak nyo, hindi yung mararamdaman nyo. Kasi ako, sa part ko, inisip ng mama ko yung feelings niya. Inisip ng mama ko yung kaligayahan niya. Hindi niya iniisip, ano ba ang mararamdaman ko pag nawalan ako ng ama. Oo, nag-asawa siya ng iba. Pero hindi nun matutumbasan ang pagmamahal ng tatay ko. Kasi yung tatay ko kasi namatay na. Namatay siya sa reason na, sabihin na natin may sakit. Pero lagi kong paulit-ulit ko sinasabi yun na kung inalagaan siya ng mama ko, siguro buhay pa siya hanggang ngayon. Yun yung hindi ko matanggap. Pero syempre, nung nag-convert ako ng Islam, hindi ko sinasabing pero natuto ako magpatawad. Pero how many years kong dinibdib yun? How many years kong sinumbat yun sa magulang ko? How many years ako nagbibigay sa magulang ko ng support pero wala sa puso? Unlike now na pag walang yung mama ko, nasasaktan ako, nahihirapan ako. Katulad ngayon, hindi ko siya matulungan kasi marami rin akong problema. Kaya sinasabi ko, mahirap para sa side ko. Diba? Dapat, yun yung isipin natin. Pag may mga anak tayo, huwag natin isipin yung feelings lang natin. Isipin natin yung mararamdaman ng mga anak natin. Ganun yun. Hindi na kaligayahan mo, kundi yung kaligayahan ng mga anak mo. Sabihin natin, okay lang yan sa mga anak ko na wala silang tatay. Hindi yun. Pag lumaki sila, doon nila marirealize. Nung bata pa ako, guys, i-share ko lang to sa inyo Nung bata pa ako, hindi ko yung maintindihan. Ano ba ang sitwasyon namin? Ano ba yung pamilya namin? Although magulo yung pamilya ko, di ba? Hindi ko yun maintindihan kung bakit ganun. Kung bakit ganun yung pamilya ko. Hindi mo maintindihan. Oo. Hindi ko siya maintindihan talaga. Nung lumaki na ako, nung nagkaisip na ako, I think, mga umilad na ako ng mga nasa 15, 14, ganyan. Basta nung nagkaisip na talaga ako na matured na yung pag-iisip ko, doon na muo yung galit ko. Doon na muo yung sabi ko, bakit parang ang laki ko lang sa buhay ko. Edad niya ng aking kuho, pero marami na siyang pinagdaanan. Alam niyo yun, doon ko. Mas ano pa yung utak niya yan sa akin. Alam mo, walang ganyanan. Usap lang tayo, walang tanungan ng edad. Grabe ka. 18 years old pa lang ako. Pero, siya noon, magdidibo ka lang. Nagdibo lang ako Yan, kahapon. guys, magdidibo ka lang guys sa aking co-host. Nagulat ako doon. Usapan lang. Wala tanungan ng edad. Buisit ka. Sis Ivy na grabe ka. Wala na si Miss Ivy. Nilayasan niya na tayo. Iniwan niya na tayo. Sabi na siya. Ayan diba? Ang ingay-ingay na kuhos ni siya rin ang dumikit o tingnan mo yung itsura niya. Alang niya. Dumikit na talaga sa Ako pala. Matag-up ka dyan. Napindot ko lang, napindot ko.
Kain tayo ng manok. Papakin ko yung manok ko dito habang wala pa akong, ayaw ko ng manok, mahila. Pero luto naman to, kaso bakit may pula-pula? The problem with this one, Ahmad, Java installation. Java installation. Yeah, this GRE1. No install. I'm looking for the folder inside. I don't know. I will try to uninstall using uninstaller. I will try to install this. Oh, see? Alam mo, daig ko pang nag-a-addict. Lagi ako nagaganyan. Ano ba? Sabi ko, daig ko pang nag-a-addict. Lagi ako nagaganyan. It says Tumutulo kasi yung sipon ko. version detected. No Java version were detected in your system. Ay, naku, ang buhay talaga. Wala kang guys. pasyente. I will try to restart Meron. it again. Meron akong tax pero tinatamad ako kasi alam mo naman, sabi ko mag-live muna ako kasi palagi na lang ako nagsa-silent. Oo nga, ako nga, te, eh. Pero alam mo, te, Ano alhamdulillah ba, bukas ko naman talaga. nag-live. Te, alhamdulillah talaga yung views ko okay na siya. Hindi na siya nakapula. Hmm. Ako mga 1 day hindi ako mag-live, okay naman siya. Pero mga 2 days, 3 days, hindi na na talaga siya. Hindi na talaga Pero yung watch kinakaya. hour ko talaga, hindi pa talaga na hindi pa naging okay. Watch hour mo? Oo, pula pa din. Alam nyo guys, akala nyo ba pag na-monetize kayo, wala na kayo problemahin sa watch hour? Guys, hindi porket monetize na kayo, tutulog-tulog na lang kayo, mas marami pa kayong intindihin. Agree ako guys. Mas okay pa nga na hindi kayo na-monetize kasi yung hinahabol nyo is WH lang. Pero pag na-monetize na guys kayo, marami na kayong hahabulin viewers nyo, WH nyo, revenue nyo. Content. Ganon guys. Kasi lahat nawala ako. Lahat yun namumula. Pag once kayo, hindi kayo Bakit ka nag-ano. nawala? Aber, saan ka pumunta sa IB? Hi, Kuya Raymond! Mega love shout out, Kuya Raymond! Nakita ulit kita. How are you? Shout out to you, Kuya Raymond Pulikit dan Tamsak ko. Salamat sa tamsak mo yan, Kuya Raymond. I miss you, How are you, Kuya Ray? Kamusta ka na, Kuya Raymond? Monetize na ba si Kuya Raymond? Uy, Kuya Raymond, kamusta ka naman? Na-monetize ka na ba, Kuya Raymond? Nawala ka, Sis Ivy, ha? Saan ka napunta, Sis Ivy? Sa ibang live? Uy, Kuya Raymond, kamusta ka na, Kuya Raymond? Ya, Habibi. Guys, mag-mute ako, guys, kasi hinay. Anahina, yalabi. Yung baby ko dito, tinatawag ako. Naawa talaga ako sa alaga. Naawa ko sa pasyente ko kagabi. Kasi ramdam ko yung sakit niya talaga. As iniyakap ko talaga siya. Naiyak talaga ako kagabi. Ramdam ko yung sakit sa bawat galaw niya kagabi. Tinawag ako ng mga kamil. Ramdam ko yung sakit niya baka gabi. Naiyak talaga ako. Buti nga lang ngayon na 2025 muna na ako. Hinahabol siya ni host? Minsan, Ate Noemi, nakamute ka kaya Ate Noemi. Daldal ka ng daldal. Daldal ako ng daldal, guys. Kakainis. Naka-mute pala ako. Sabi ko, Kuya Raymond, 2025 ka pa talaga mag-money. Minsan may hinapol ako post yun pala. Bading, sus, may ayaw ko na maghabol. Kaloka ka, Kuya Raymond. Bakit mo naman hinabol yung bading na po, Kuya Raymond, ha? Siguro may something kayo. Bakit hinabol mo yung bading? Bakit? Kuya Raymond, yung totoo.
Anong ginawa mo? Bakit tinabol? Bakit tinabol mo yung bading? Hindi ka binayaran, no? Wait lang. Hindi ako binayaran ng Inunahan 150. mo kasi ako, Kuya Raymond. Ayan. Tinawag ako ng mga kamil. Ngayon, tinawag kasi si Ivy. O, Kuya Raymond, patikitan mo naman ang aking friend, si Ivy Villarme. Nagsasalita si host, mag-sing language ka na lang, host. Anong sing language? Baka sign language. Nakalimutan ko kasi Kuya Raymond. Nakamute pala ako. Kaloka. Diyos me. Talagang minsan talaga, guys. Nakakalimutin talaga ako, guys. Nakamute. Ama! Ayan. Naintindihan kita. Wow, sana all naiintindihan ako. Naintindihan mo ba ako mag-sign language? Ay, haha, joke lang yun. It's okay, Kuya Raymond. Ayan. Uy, Kuya Raymond, na-miss kita, Kuya Raymond. Kamusta na pala si Dimple? Nagla-live pa kasi ako. Hindi na kasi ako medyo active doon, Kuya Raymond, sa aming GC. Gawa medyo busy. Tapos minsan kasi, Kuya Raymond, nakakaawa talaga kasi minsan wala ako. Kaya, ayan, minsan active, minsan hindi. Naiinis na ako eh. Alam mo yung guys, sa mga hindi nakakaalam, pag nagsa-silent LS ako guys, inaano ko lang yun sa aking friend dito, sa isa kong kumpare. Binibigay ko lang sa kanya yung cellphone ko, niniwan ko. Ayaw, ya habibi. Anahina, tayo, bishbiha. Ay, naku, yung pasyente ko, nagpabebe na naman. Porkit baby siya, nagpapababy din siya. Nasaan na yung Dr. Love natin na wala? Nasaan na Natapos yung na. Dr. Love natin? Sa mama mo. Di ko na nakikita, nag-live sila si Belly lang at minsan si Jals. Oo, ako din, si Daddy Belly na lang tsaka si Mami Jals. Alam mo kasi, siyempre, parang, ewan ko, baka nagkakaproblema pa rin si Dimple, kaya hindi siya nakakapag-live. Wala na siya pa din matata. Bakit pala si Daddy, nakikidaddy ako, no? Si Kuya Pilo, hindi na nag-ano. Andito na yung ating doctoral lab natin, si Ivy. Pinasikaso niya naging pasyente. Di ba? Yes, Alam mo, yung Kuya pasyente- Raymond, nahuli ka na. Kanina pa kami dito nagdadaktakan. Saan ka bang lupalok nang galing, Kuya Raymond? Ay, Diyos mio ka talaga, Kuya Raymond, oh. Mag-reply ka na lang. Ako sa bahay kami siguro, guys. Araw-araw ako nagla-live. Kasi hindi kami sa bahay. Kung ano sila So, ngayon, alam ko na meron akong pwesto. So, pwede pala ako mag-live na.
Samantalang nag-aano ako doon sa labas, ang lamig. Pala pwede pala dito mag-ano. Ako pwede rin ako mag-live araw-araw. Tamad lang talaga ako. Hindi nagkatulog. Sabi ko, Malapit ka na pala mag-2 oras, Tinos. Kakadaldal ko dito, te. ayan, Kuya Raymond, malapit na akong mag-ano. Ano na lang, 3 minutes. O 2 minutes. 1 minute na nga lang eh. Oh, kaluka ka talaga, Kuya Raymond. Sayang pa naman sana yung viewers ko sa'yo. Oy. Si Kuya Raymond. Kaun pa din naman yun ah. Alam mo, siguro sarap tong kasama to si Kuya Raymond ba? Kasi napaka-joker niya din tao. Si co-host Maika, alam ko na happy ni Maika. Gusto mo tikman ko para malaman ko kung masarap. Ano yung hobby ni Kuya Raymond? Grabe talaga to. Ako na naman yung tinitira mo, ha? Mag-end ka na nga, nandiyan si Raymond. Tirahin mo ngayon, Kuya Bigay na Raymond. naman yung mga sikreto ko dito. O, di ba, Kuya Raymond, kung kanina ka pa dito, Kuya Raymond, meron kami kaninang tawag, pinag-uusapan. Ay, naku. Late ka na kasi. Alam mo, palagi ka na lang late, Kuya Raymond. Siguro sa mga pag nag-a-attend ka ng mga kasal, mga birthday, palagi ka ding late. O kaya nung nag-school ka, nag-late ka din. Siguro, Ma'am, I'm sorry, I'm late. Bakit ka na late? Magrarason ka agad ng mga kung ano-ano kahit na hindi totoo. Andito kanina, Kuya Raymond, si Daddy Belly. Naglapag siya ng premiere niya, kaya anuhan mo yung premiere niya. Pakitamsa ka naman yung premiere niya, Kuya Raymond. Alam mo, ang Si Kuya sipag mo ni... Raymond, nakita niyo po ang ating friend na si Ivy Pilarmino. Di maiwasan Magastos ngumuya sa eh. kabit. Ito, kailangan lang may reserva, chirya. Hindi maiwasan ngumuya eh. Uy, Kuya Raymond, may kadate pala. May kadate ka, Kuya Raymond, sa 14. Wow, sana all. Sumilip ako Alam kanina, mo. nag-edit ng ako, style. Saan ka sumilip? Guys, ito ha. Wala akong bisyo, hindi ako mainom, hindi ako naninigarilyo, hindi ako nagbabarkada. Ito lang ang bisyo ko pagkain. Pag ito mawala ka sa akin, naku, kawawa ang ekonomiya sa akin. Wala kami guys, ni co-host, wala kaming mga bisyo. Yung bisyo talaga namin is kain. Kaya nga, Lahat mahawak ni co-host asawa ko kanina eh. kasong ang malas niya pagdating sa pagkain, kailangan niya magtambak ng sakong bigas araw-araw. Ayan. Wala Alam niyo pong talaga ano. guys, hindi ako nakakapag-edit pag andyan talaga kayo po. Laging plato hawak ko pag... Alam mo ba, hindi pa ako naglalan. Kasi, ito ha, sabihin ko sa inyo. Sobrang stress ko maghapon, simula pa kagabi, wala akong tulog. Tapos, hindi pa ako nakapag-ulan. Huh? Ano te? Malala bisyo nito, lubog ang ekonomiya ng bulsa ng jowa nito. De. Alam nyo, yun lang talaga yung natutunan ko, yung kumain ng kumain. Hayaan mo, pag wala akong makain, yung jowa ko yung kakainin ko. Partida pa niyan, mag 2 hours na wala pang lunch. Hindi. Alam nyo ba guys, kanina, nag-premiere kami, di ba? Ganito kasi nangyari sa akin kagabi. Kagabi sobrang stress ko kasi lumabas yung gastrostomy ng pasyente ko. So, nagdudugo siya, tapos yung heart rate niya tumaas hanggang 140. Alam mo na mga oras na yun, mga alas 4 yun ng madaling araw dito, dapat matutulog na ako. Tapos bigla siya nagkaganon, so wala akong tulog, magdamag. Tapos hindi pa ako natutulog ng ano ha.
Hala, lumigay ako ng busog. Baliw ka daw, baliw. Natawa tuloy si Kuya Raymond. Si Kuya Raymond, dikipon mo si Ivy Villarmino, ha? My friend ko yan. Sis Ivy, ibaba mo ulit yung ano mo. Ibaba mo yung bahay mo ulit dyan kung may premiere pa. Masipag kaya to si Kuya Raymond dumikit. Partida pa yan, mag 2 hours na, wala pang lunch. Hindi po, kasi sobra talaga. Nabaliw ka na tuloy. Alam niya ni Ate Noemi, lahat ng kain ko Ano? ngayon hindi talaga kinain. Nako guys, pag ang pasyente ko talaga naghanap ng atensyon, pati mata ko wala talagang walang pikitan. So guys, at ako'y mag-e-end na, Timayka. Thank you so much sa sama sa akin. At ako'y mag-ano na talaga guys, 2 hours. Kasi guys, Sige kahit na. hindi ko pa mag-edit, hindi ako Sabay na, makapag-concentrate guys. talaga sa inyo. Marami din akong Thank you so gagawin. much, Ate Maika Angelio Vlog. Thank you so much. Huwag Thank kang tumawag, you. ha. Naku, piktusan kita pag tumawag ka mamaya. Huwag Tatawag mo muna akong isturbuhin, mag-edit ako. Tatawag ako. Ayan, thank you so much, Sis Ivy Villarmino, mine too. And Kuya Raymond Puliquet and Sis Netanil and Titaniel. Thank you so much for dropping. Ayan, Ivy, mail mo, pasa mo lang sa akin. Sige, ako bahala dyan. O, ipasa mo lang daw. Kimbutan ko yung ko bahay. yung bahay mo mamaya konti. Oo, Kuya Raymond, ang kanyang bahay is Ivy Villarmino lang, Kuya. Ha? Ay, Ayan. Villarmino. Hey, Kuya Raymond, I need to sign out na, guys. Ako na ako, So, thank you bye-bye so much. guys. Bye-bye, guys. Bye. Ayan, hindi competent vlog sign out. Bye. Thank you so much. God bless.